Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, sure naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Sinag ng araw. Ate, binibenta nyo ba yan? Ayan. Ang laki. Yuka? Yuka, oo. Magkano binibenta? 1, 2. 1, 2 guys. Yung mga friends na yan ay binibenta nyo naman. Oo, lahat yan. Lahat yan. Iba-iba ng presyo. Magkano yung ganito sa unahan? Agape. Opo. 5 na rin. 1.5. Yung sa kabila? 1.8. Ayan po yung garden ni nanay. Tumatangkad siya ng hindi lumalag. O ito guys, white angel, 80 pesos. Yan. Ito, yung palmera mo na Ay, yan ang mga, yan ay Phoenix. Phoenix? Phoenix. Kakaiba nga, no? Yan ang 400 doon. Ah, kaya 400. Kala ko ordinary yung palmera lang. Phoenix. Matagal kasing palaki niya. Ah, kaya. Matagal palaki niya. Ano, 5 taon. Anong korek, ano? Phoenix? Phoenix. Phoenix. Ah, Phoenix. Ayun na lang. Paulit-ulit. Ayan. Ang nakakatuwa dito guys, yung kroto ni nanay. Ayan, 25. Ay, diba? Na, aba? Bayaran. Oo. Nay, pwede bang paihi? Sabay ganun eh. Oo, yan. 25. Magkano kalamansi mo, Nay? 100. May mga bunga na pala. Tapos guys, yung mga bugambilya ni nanay, 400 yung malalaki. Yung ganun kalaki, 1.5 na yun. Yung pinakamalaki kanina ay pinakita ko, 1.5. Yung pinakamalaking malaki. Pero ito, 150. Ayan. Diba? Ito yung kabuuan ng garden ni nanay. Diba kasi yung pangalan ko doon? Nasaan po yung pangalan niya? Ng Tacloban. Kaya naman pala. O, ayan. Yan pala pangalan. Nida's Garden. Ayan. Ay, magkano dati? 400 namin. Eh ngayon, magkano bentahan yun ay? 180 ang masonika ni nanay. Yan guys, so may budget meal pa rin si nanay. Ito na, magkano sa inyo ganito nyo? Ay, 80 din lang. 80 pesos na lang. Marami pa naman plan si nanay. Ayan, ang daming mga propagation ni nanay. Hindi tayo matatapos pag... Ayan guys. Mga propagate ni nanay, hindi pa binibenta. Ito na, magkano? Nag-iisip pa si nanay, magkano presyo? Ito ba? Opo. Ito. O, 150. Ayan ang presyo. Para siyang kalachuchi. Kalatusi na yan. O, yan. Bulaklak. Puti ang bulaklak. Ayan, guys. Kalatusi. Ito, guys. Itong kalachuchi ni nanay, puti ang bulaklak, 150. Itong silom. Yung silong na yun. Ayan na lang. Ayan po. Ivy. 100. Na ano ba klaseng ivy to?
Kasi violet siya, yung akin dun yellow. Merong dilaw. Yung ganito lang. Ito ang ordinary. O, ang mahalaga, guys, 100. Ordinary mo ito. Ayun dito. O, magkano naman po yung bintahan nyo? Ganyan lang. Ganyan din, 100. 100, eh, mura na nga. Pero na ba't ang galing yung magpatubo, ano? Yung akin na didedo. Ayun na tayo, panahon. May panahon na talaga hindi ka makabuhay. Talaga? Ganitong panahon, magaling kong bumuhay ng halaman. Na, Kasi hindi masyadong maulan. parang tuyong-tuyo to. Tuyong-tuyo. Oo, dinit ko yung kanina. Ah, ganun. Hindi naman nila nabubanda ulit sa tubig. Oh. Isang base lang din. Isa. Ito po yung ganito nyo magkano? Yata yan, 120. Si Turtle? Iba rin to, ito nyo. Si Turtle yan eh. Ah, variegated kasi to. Kaya medyo may price. Iba po rin. Opo. Oo nga po pala. Kasi variegated siya. Ay, Nay. Pwede ba kitang ma-vlog? Bago ako bumili ng plants? Okay, natutuwa ako kay nanay. O yan. Ito guys, kasi pinupro pa pala nila to. Ayan, kaya napapansin nyo, ganito ang itsura niya. Pero ito buhay na, ayan o. Pero ang magandang bintahan nito, last na 100. Ito na, magkano? Pero, ito naman ay neon. Magkano po yung ganyan? Ganun din, 100. Oh, 100. Yan ang maganda, mura. Diba? Mura ang plants. So, mga propagate ko na. Mura na. Ayun, kapag propagate na pala ni nanay, Mga propagate ko siya. kaya pala minumura na ni nanay. Ito po, sa ganitong plants nyo, magkano po? Yan po, 880. Oh, 80. Na, ito yung mga pan-landscaping, no? Ano po ba yung correct ID niya? Ano yan? Conifer. Ano po uli? Conifer. Conifer. Pasensya na na, ya. Sa dami ng plants, hindi ko pa sa ulado, eh. Salamat kay nanay, nagpaalam tayo at pinaunlakan naman niya tayo. Napapansin ko lang, yung mga plants niya, parang hiyang naman sa medyo may init, no? Nay, no? Wag lang talaga direct. Oh, wag lang talaga direct. Ito, Nay, binibenta ba to? Ito po. Opo. Oh, kaya lang hindi ko matandaan ang pangalan nito eh. Ito po si Gigantum. Iba ba ho hindi? Oh. Pag talagang malaki, di ba? Ito kasi maliit pa siya. Pero magkano po ang presyo? Yan ho ay ano na, 1 to rin. 1.2 kasi malaki na po. Isang malalaking ganyan yan. Oo. Di ba? Paki-correct na lang po yung correct ID niya. Hindi ko matandaan na. Hindi rin matandaan ni nanay yung pangalan niya. Yan sa Taga Laguna. O ito, Orlando. Correct talaga. Di ba? Ito, Orlando. Kasi merong talagang hindi malaki. Oo nga, yung iba, no, na yun. Ang daming variety ng Orlando. Pero ito, Giant. Oh, Giant. Magkano po ito? 500. Ito ang ganito kalaki, 500. Ah, pag pinakamalaki. Pag maliit na, meron? Ito na ang ganitong alangan. Yan o, ganyan o, maliit yan. Magkano yung ganitong maliit? Yan ho ay, ano, 150 lang ho ganito. O, yan. Ganyan lang ho ganito. Meron pala si nanay ditong mura. 150. Ayan po. Yung mga ganito na ikalalaki. Yan ho, 1.5 lang ho yan. Ah, pag mga ganito, ito na po yung Melaloni. Malalaki na kasi giant naman talaga na. Oo nga, totoo. Itong sensation na to, magkano po linay? 600 po. 600. Buti nga sa inyo 600 eh. Ayan guys, so ang lalaki na po. Yung iba nasa paso na talaga. Ayan, giant na. 600. Ah, okay. Ikot-ikot tayo sa kabila konti. 300 daw guys. Kasi ang kapal, di ba? Makakapal po yung kanilang 300. Super lush po. Malamang pag pumunta kayo rito, may tawad yan. Basta marami. Naino, yan. Eh, yung ganito na, magkano? Ganyan. 100. Yan, 100. Yellow Orlando. Medyo nalilito nga ako sa Yellow Orlando. Diba? Lemon Lime. Ayan, lemon lime din ang tawag. Oh, Lemon Lime, Yellow Orlando. Oh, same. Eh, yung ganito yung punay.
rattlesnake. Yes, rattlesnake. O, 100. Meron pala silang budget meal dito. Akala ko wala. Kasi yung malago niyan talagang Oo, mahal. mahal talaga. Kasi ito, hindi ito maselan alagaan. Yung magaganda. Ang ginagawa ko nga, bumili ako ng malalago. Ayun. Ako ng bigat. Ito na, ano ba itong mga to? Pambenta mo pa rin o propagation mo? Pambenta din. Pambenta rin. Bigonya. Bigonya. Magkano kung gusto nyo ibenta? 300. Oh, 300 guys. Super last. Yung mga gusto magpropa dyan. Ayan, 300. Napakalas na. Ito na, magkano to? Hindi pa ako pambenta yan. Oh, hindi pambenta. Kakaiba, no? Anong ID nito, Nay? Iris din. Oh, iris din to. Uy, wow. Yun ang gusto ko talaga. Isa na. Pero pag binibenta nyo, magkano? 150 lang. 150. Kasi may bulaklak to, Nay, no? Oh, bumubulaklak din. Kakaiba, iris. Akala ko nga, snake plant, eh. Diba? Ito na yung magkano sa inyo to? Yan, ganyan. Mga 80 lang ako. Oh, 80. Wow. Ang kanilang aglo, guys, dito, may mga anak-anak na. Uy, ang dami nga, eh. Ito, Nay? Ah, yung singgilan, 80. Pero ang kapal niya. Yung mga ganito. Di ba? Ayan. Marami naman siyang Ah, ipopropa ata ito ni Nanay. Dito tayo sa kabila. itong ganito. Yan o. Di ba? Yan. O, yan. Bilan lang ho. Yung singgilan, 80 pesos. Ito, Nay. Ayan naman ho ay Triangulares. 200. 200 lang. Ayan. Ito po yung mga ganitong Doña Carmen. 80-80 lang. Makakapal naman po siya. Ayan. May mga anak-anak na. O yan, ang dami nila. Kailangan lang talaga siguro. Ito, parang sanay sila sa medyo mainit, no? Pero hindi naman direct. Sinanay nyo eh. Pero ano siya? Pag po nakakalong siya, green na green. Oo, green na green lang. Yun. Ang daming ano dito ni nanay. Ito pa, yung red Siam, Nay. Ganun din. 80 din. Ayun. 80. Makakapal po. Makakapal. Ito po, Nay. Magkano? Yan o yan o. Ah, kasi naman, kaya 600. Ayan o, super lago po. Ayan. Tayo sa Moonlight. Ito yung pambenta. Ah, ito propagation nyo. Mother. Ah, mother. Pero dito na yung presyuhan. Yan o, black velvet. Itong ganito ay 200. 200. Ah, okay, mura din pala kay nanay. Kaya, itong mga ganito kalalaki na magkano? Ano ho yan? 400. 400. Yung manipis, 300. Yung manipis, 300. O, dito may pambenta si nanay. Magkano po dito, Nay? Ito ho, 200 din. Oh, 200 lang, Moonlight. Hindi naman to, Nay, giant. Giant din ho, lalaki din. Ah, nalaki. Sa bagay, ang Moonlight, isa lang naman yun eh, yung na-giant, di ba? Pag talagang matagal na, kaya lumalaki, nagiging giant na. At Yung mas mother, mura. galing lahat yan. Ah, doon pala, galing pala ni nanay magpropa. Ito lang ulit. Itong mosaika, Nay, magkano? 200 din. Oo, ang mosaika ni nanay, 200, pero makakapal. Ayan. Uy. Nay, ano bang ID nito, Nay? Parang ano din yan. Real to na ano yun na... Wilting. Ano po? Wilting din. Wilpin Damkin. O, yan ah. Damkin. Binibenta niyo po ito? Momo Plus. Ano, 1.5. Oh, 1.5 guys. Ayan po, ganyang kataas. Pero, una sa lahat, Nay, nagla-live selling ba kayo dito? Hindi. Ay, hindi. Siya po yung may-ari. Nay, ano pong lugar to? Ano pong pangalan ng garden nyo? Nidas Garden. Idas? Nidas. Ah, Nidas Garden. Uy, Nidas din. Barangay Ulap. Barangay Ulat. Puro 4. Puro 4. Okay. Salamat po. Pinayagan nyo ako mag-vlog. Dito ate, magkano? Yan yung ganyan, 1.2. O, 1, 2. Ito po ay Rainforest. Rainforest. Uy, mura na si Rainforest ha. Yung ganyang kalaki, 1, 2. Pansin ko, may mga rare din pala kayo na lalaki, no? Ito. At saka yan, halos magkalahi sila. Ah, okay. Oo, pareho sila damkin. Magkaiba na ng style. Magkano naman po ito?
Ganun din ho, 1 to 1-2 yan. Kung makikita nyo guys, di ba? Ang gaganda, ang lalaki. Ayan. Ang gaganda po. Ito, napansin ko rin, itong Gloriosum. Oh, dark form ho. Ito naman ang dark form. Dark form. Pinasasaulado ko na. Magkano na ay? Yan ho, 1 to. 1-2, aba? Mahalo ang dark form eh. Oo nga. Ang bilib lang ako kay nanay, kahit medyo may init yung ano, nabubuhay yung plants, no? Ayan. Talagang gusto kong malay. Oo. Medyo may init. Hindi yung puro walang... Oo, puro lilim eh. Para masanay. Ito po si Yan ang Glorio. Gloriosum. Magkano po sa inyo pag ganito? 400. Yan. Kontakin nyo naman guys ang 400 ni nanay tsaka sa ibang plants niya. Ang lalaki na. Nalapat. Ayan, panalalapad ng dahon. 1, 2, 3, 4. Diba? Ang 400. Diba? Mura kay nanay. Ang dami yung ipropropagate. Diba? Kasi ang ginagawa ko nga po, hindi na ako bumibili. Tanim na ng Tanim na lang ng tanim. Pero nay, nay, suloy, babawasan. ama, sabi ko, mabili pa ba ang plants? Ayun, okay. Parang naglaylo siya noong nakaraang buwan. Oo, kasi Pero ngayon, parang bumabalik na. bumabalik uli. Okay. Ito pong Walechi. Makapal na. 350 ho. 350. Ayan. Hindi lang isang puno, 3. 3 na pala yun eh, no? Yung 350. Nasa inyo, kung may tawad pa. Mabait yan si nanay. Uy, ito, si Midnight shower. si ano ba, hindi, yung correct ID niya talaga. Midnight Showers, siya si ano eh. Queen of the Night. Oh, yun eh. Binibiro ko ni nanay. Ganun din yun. Ganun tumatawag nila eh. Ganon. Maganda na. Magkano to sa inyo, nay? Yung nauna niya, nabenta ko ng 500 eh. Aray. Eh kung ganito na kakapal. Ganun pa rin, 500. Alam mo, bihira lang. May susunod na uli oh. Bihira yung ano, itong plants na to kung makita. Kasi dati mayroon ako nito eh. Napabayaan ko lang eh, nung nag-work na ako. 500, di ko alam, may presyo pala to. Wala bang budget meal yan, Nay? Isa na yan eh. Dadalawa yan, inabenta ko na yung isa. Oh, di ba? Pero ang 500 naman, guys, sulit. Yan oh. Ayan po, 500. Madali siyang buhay. Kahit putulan mo dito. Pwede bang bumunot, Ito Nay? putulan mo dito. Oo, madali siyang mabuhay. Yes, bibigyan ako ni Ito, nanay. puputulan mo lang ito. Madali, Ayan. nabubuhay na siya. Teka, gugupitin natin. Patay, libre nga. Ayun ang maganda dito. Alam ko talaga na madali itong mabuhay eh. Kasi nung nag-work ako sa ano, yung sa airport na ilang taon ako doon, napabayaan ko na. Saka ako na naibalik yung hilig ko sa halaman nung nag-pandemic na eh. Wow guys, pinutulan nga ako ni nanay. Kasi may siyang na. Salamat! Thank you po. Ganyan din lang ang tinanim ko dyan eh. Opo, ay salamat po talaga. Maganda Yan. siya pag bumalaklak na. Kinuhaan pa ako ng biyenang ko nun ha. Napakwento eh. Ito na, anong plants to Nay? Ibong ganyan eh. Ha? Forest din. Rainforest. Kaya Ibong. nakulot ang dami. Kulot ang dahon niya. Oo nga no. Magkano naman po kung ibibenta nyo? Ganun din, 1 to 1 to din. din. O yung mga collector dyan. Diba, Nay? Diba? May mga collector eh. Ito po, magkano sa inyo? Ay, yan ano, red bone din. Hindi pa binibenta sa Ay, maliit pa. Maliit Ang benta pa. kasi ng malaki niyan, mga 2.5. Pagka talagang last na. Oh, last na, ganito last na. nakalaki. So, ganito nakalaki siya. Yung binenta. Maganda rin naman palang plants ni Nana. Ito oh, Pagka kagandahan. ganyan, hindi ko muna binibenta. Nay, pag ganito kalaki, magkano sa'yo? 2.5. Abay, mura naman din sa'yo. 2.5 yung ganito na kalas. O, mantakin nyo naman guys. O, yung mga nagla-live selling dyan. O, di ba? Ang dami yung, yung dahon. Ang dami yung, ilan lang ipupropan nyo, di ba? Yung 2.5 ni nanay dito. Pero balik tayo sa kabila. Magkano to? Ay, ito naman, red emerald yan. Magkano po? 400. Oh, 200. 400. Apo. Nabibili ako, Nay. Dati yung kaano 400 kasi malaki naman talaga, di ba? 700 ko tong ganito, nung kasagsagan ng halangan. Talaga.
Propagate nyo na rin pala to. Ito na rin. Madami na akong binili. Ano bang ID nito? Red Emerald. Oo. Red Emerald. Kasi minsan nalilito ako, Dark Lord, di ba? Ay, ang Dark Lord. Ito ang original na. Oh. Kasi na ito, magandang klase ng mga variety to eh. Ito naman, dark talaga. Talaga. Kasi ang sabi nila, Dark Lord yan, sa hindi yan. Kaya nga eh, di ba? Nakakalito. Yan. Dark Lord talaga. Yan guys tinurek tayo ni nanay. Pwede bang, Mas at likod, dark talaga. pag sinabing Dark Lord, ayan na, kinurek tayo ni nanay, labas at likod, ito talaga ang Dark Lord. Magkano yung ganito, nay? Depende. Hindi binibenta. Nay, mag-propagate kayo. Yan nga, pinahanga. Pero pag nag-propo pa kayo, magkano? Ay, baka mga ano din yan. Mga 800. Mga ganon. Pero ang ganda ng pagka-Dark Lord, Yan no? talaga ang original. Ito ang original. Yung sinasabi nila, Dark Lord. Siguro yung ano na lang yun. Hindi talaga siya yung original variety ng Dark Lord. Eh, sabi nga yung gano'n. Ay, hindi ako. Hindi. Yan, tama. Si Nanay. Cobra from Nay. Yung malalaki. Yan, 1, 1 to yan. 2 kasi guys, ang lalaki naman po. Maganda talaga, Nay, pag may... Pinalalaki. Ito pag... Pero pambenta nyo rin to, Nay. Magkano? 3.5. 3.5. Hindi, mura na rin po yun. Sa totoo lang. Yung 3.5, ayan, pili po kayo sa dalawa. Ito na, magkano sa inyo to? Ito? Mil Flores? 1.5. One- 1.5. 150. Sobrang naman 1.5 yun. 150. Nagkamali lang po si nanay, 150. Pero yung 150 kay nanay, mataas. Saka marami siyang Tsaka maraming bulaklak. Ayan o, bongga. tatlo, may 4. Ang ganda sana magalaman ng ganyan, ano? Kung tuloy-tuloy ang bulaklak. Hindi pa tayo. Oo, ito. May ano na yan. May suhi na ng bulaklak. May bukong. May bukong, tawag. Ito na yung mga ganito nyo. Anong variety ba to? Bigonya. Begonia Holland. 700. Hindi ibig sabihin. Oo, Holland rin yan. Ayun, Holland. Kasi nakikita mo pa lang sa dahon, no? Pag ganito na, binibenta nyo 700. Ay, ito mga ganito. Mga lago. Ito mga malalago. Itong hindi malalago, Hindi pa binibenta. hindi pa binibenta. Ayaw ni nanay magbenta ng hindi malago. Pero wawa, yung ganito na kalaki, yan guys. 700. Mura na rin kasi siya, ayan di ba? Bumili ako niyan yan, ang bili ko noon sa aking mother. 1.7. Ay, nung araw, nung pa yun, nay. Tapos inong umulit ako, nag-Father's Day, ginawa nilang 1.2. Pababa po kasing halaman Pero ngayon, ngayon, mahal pa rin niya, kaya lang Oo. kulang akin. Kasi Kaya propagate kaya na. Ganun pong ginagawa ng labanan ng mga ngayon Oo, garden. Siyempre, tanim ko na yun. Ito na, magkano walitsin nyo? 200 lang. 200 ang kapal. Mura din naman pala kay nanay. Ito na, magkano sa inyo to, yung ganito? Hindi pa rin pambenta. Hindi, kasi hindi. Ano kaya nito? Ayan. Ito, Ang galing ni nanay, anak daw nito. Ayan. Lacardina. Black Cardina. Pero ito na, magkano yung binibenta? 1.8. 1.8. Ang gusto talaga ni nanay, yung mahal ang presyo. Yung Pero malaki, malaki sulit. muna, O, diba? Hintayin nyo. Bawas pa. Ayan sabi ni nanay, may mga bawas presyo pa daw. Benta nyo to? Last na kasi guys. Sa isang pot, hindi lang Kasi binili ko rin lang. isa ang puno. Madami. Ayan di ba? Yung 500, 1, 2, 3, 4. Kaya super last, 500. Di nalugi. Yung may nakikita ko dito mga propagation yun, Nay, no? Katulad nito. Nay, ano bang ID nito, Nay? Ay, ano yan? Cebu. Wow, yung Cebuno. Ito yung tinanggal ko dyan. Bagong propagation niya. Pag halimbawang propagation nyo, Nay, magkano? Yung binenta ko, mas mahaba dito ang dami. 4,000. Talaga. Kasi makapal na rin naman to. Yung mas makapal dito, Nay? Mas mahaba ang dami. Okay. Kasi yung ibang benta nila 3.5. Di ba? Pero yung binenta ko, super laki. Super laki. Talagang mahaba ang kanyang tangkay. Naku, inubo na ako. Ay naman ang mother niya. Marble. Marble photo. Talaga? Ba't ang laki? Oo, ang laki niyang giant yan. Galing pa yung South Cotabato. Ganun? Magkano po? Pero dalawang beses na ako nag-cut. Ganun. Una kang kinat, 1,000.
Magkano bentahan nyo ito ng cuttings nyo? 1,000? 1,000. Hindi ko naman siya binibenta ng walang uga. Ah, okay. Buhay ko muna siya. Buhay lang. Ayos, no? Kasi ang bili ko dito, 2.5 yun. Ay, ang bili daw ni nanay dito. Ayan, guys, oh. Pinapropagate ko na. Ay, ito, may 2.5. suloy na agad siya, oh. Ito, pag nang matutol ko, may suloy na agad. Kaya pag nabuhay yun, guys, abangan nyo. Ayan, 1,000 yung giant marble. Ngayon ako nakakita. Ito na, magkano sa inyo to? Pa rin binibenta yun. Ito? Ano bang ID nito, Nay? Ganun din, yung lahi din ng mga... Ayun, damkin din, ano, damkin yung din kanina. to. Pero ito, Ito naman, palladium. hello. Palladium to, 400 to. Ganun. Oh, mura na rin, 400. Kasi malaki. Ayan po. Yung kaladium na yan, oh. Diba? 400. Kasi ang laki na niya. Ayan, yung Yung walichi. mga ganyan, tigwa 150 lang. Oh, tagwa 150. Yung mga malalaki. May pipiromia si nanay. Magkano sa inyo, Nay? 35 lang. Ganyan. Wow, 35. Akala ko 50 pa nga eh. Tawa na naman. Uy, may bongga pala dito si nanay. Hindi ko napapansin. Billy tail. Magkano, Nay? Hindi ko pa ito binibenta, pero ang bili ko dito, 3,000. Ito pa lang. Itong 4 na dahon na to. Magpupropa pa kayo. Ito. Ba? Ito pa lang yung dahon niya. Okay. Ito, bagong suloy. Tsaka yan, 2 suloy na niya. Hindi pa binibenta. Abangan nyo. Pag nagbenta yan, mumurahin niya ni nanay. Kailangan Malamang. makapagkat muna ako na isa bago Oh. siya benta. Ayan, yung kanyang marble utos. Yung sa kabila, ang laki, no? Pero yan, Edward. Oo, maliit. Yung sa kabila, malaki. Pwede po bang umikot, Nay? Ang laki ng garden nyo eh. Ayan guys, kung makikita nyo, ang laki, malawak yung kanilang garden. Ayan po. Kung gaano kalawak. Kurbugan bilyan naman yan. O sa kabila pa. Mga pan-landscape. Kaya hindi naman pwedeng lahatin natin. Ako, hindi kulang isang oras dito. 'Di ba? Pwede maglakad-lakad na. Ito, Nay. Ito, magkano sa inyo to? Ay, hindi pa bibenta ng ganito ko lang. Hindi pa Pero yung binibenta. karaniwang, ano, Pag binibenta mo, 700. Pero mataas na. Meron doong Ayaw nga magbenta ni nanay ng ano eh, maliit eh. ayaw kong pulaan yung halaman ko eh. Ayun. Maganda. Kailangan maganda. Sa bagay, parang binubuhay pa yun. Ito nga, may nakabag pa dito. Ito na, magkano sa inyo to? Maganda to eh. Pan-landscaping is blackberry, magkano po? 35 lang. Oh. Oh guys ha, yung pan-landscaping ni nanay dito, Ganun blackberry. malalaki. Ayan. Ayun po, meron pa dun. Gubat na talaga tong garden ni nanay oh. Ay, ang totoo lang, kahit sabihin na medyo magulo. Pero, hindi, maghanap po kayo. Mura po. Lalo na't mabait ang may-ari. Yun ang maganda. Di ba, Nay? Malagay nga dito. Ayan oh. Ang lalaki ng blackberry. Magkano, Nay? 30 pesos. O, meron din sila ditong gamot sa ano. High blood. Ito, Nay. Magkano yung ganito kalaki? Lang din niya. Yan na, 50 pesos. Ito, yung merong... Pero yun, Oo, ang laki na ng 50 pesos. Yan. May mga bulaklak na. Blue Ternate. Diba? Ito na, binibenta nyo pa rin. Magkano? ano din yan, 1 to O, 1, 2. Ito yung rainforest pa rin. Maganda rin na kapag halimbawang may mga ano, budget meal. Yan. Alam niyo yung mga tao ngayon. Mukhang budget meal. Ito na, magkano? Hindi naman yung nakatanim. Ganun po. Pero ano din yung mura ng bibenta ng O, 20-20. Mga ganitong plants. 20-20. papatanim din. O, meron naman kayong propagation ng ano, cute ng mga ito. Aglo, di ba? Magkano? O, hindi pa binibenta. Dito na lang po tayo. Ito, magkano po sa inyo? Ay, 80. O, 80. Ito yung... Ano din yan eh. O, ito hindi rin alam ni nanay. Oo, ang pangalan nito na money tree din to eh. 80 pesos. Ayan.
O, tignan nyo guys yung mga plants ni nanay. O, diba? Ang bongga. Prince of Orange niya. Ito na, binibenta nyo to, mother plant. Kay mga mother. Itong croton nyo na, magkano bintahan nyo? Ano lang din, 25. Ha? 25. Totoo na ya. O yan. 25. Talaga naman, oh. Ayan. 25 lang po. Ang mura. Maliit lang ang plastic. Pero kahit maliit ang plastic na ang lalago nila. Diba? Lakad-lakad tayo. Yung mga garden ni nanay. Ito, linet na. Magkano? Mother. O mother. Hintayin nyo pa. At least, ang maganda sa inyo na meron kayong maraming philodendron varieties. Ito, monstera. Mother din. Mother din. Wala pa si ano. Wala pang pambenta. Walang pambenta. Pinapalago pa ng gusto. Ayan. Yan yung maganda. Ikot-ikot tayo ng konti. Pero guys, ang nakakatuwa kay nanay, ano, marami naman siyang propagation. Ready lang. Ito, yung dwarf Dwarf na red Congo. red Congo. Magkano po sa inyo? 50. 250. At least si nanay, mayroong mga glorioso mo. Marami ako nun. Marami siyang glorioso. Nandun pa sa kabila. Ayun. Gubat na nga yun ni nanay. May mga pan-landscaping sila guys. Na yung ganun kalalaki, yun oh. Parang agape. Agabi nga yan. O agape, magkano po? Merong 300, merong Oh. 500 yung malaki. Yung mga malalaki. Tapos yung mga croton nyo rito, 25 lang talaga? Pati tunay? Ah, okay. Ayan oh, 25. 25. May, naku, ang lalaki pala ng agabe ni... Yan o, pan-landscaping. Bili na po kayo. Ano na 300 to 500. O, ito na Uy, na pera to. Magkano to? 1.5, guys. Yung bugambilya ni nanay. Ayan o, super laki. Diba? At least makita ng viewers. Malay nyo po. Diba po? Ayan yung mga... O, yung rubber tree ni nanay o. Dami ko rubber tree. Mga market na yan. Ang galing ni nanay. Ano? Magkakano na pag binenta mo? Yung ganyan. Pinakamataas kong benta niyan, 500. Uy! Merong 350 ganyan. Ayan guys ha. 500 yung ganyang katataas. Hindi, ito lang ang halimbawa pinugot na dito. Ito Ah. ang market Yan, isa lang ang ganito yan. Ah, 500. Ah, akala ko lahat eh. Mother, Ang laki, mother. Ayan. At least, ba, hindi lang to basta rubber tree. Anong ID nito, Nay? Ah, burgundy. Hindi ko masyado makita yun. Ang taas. Burgundy. Ngayon pala, ang ganda talaga ni nanay mag-propagate. mother mo na kami. O, nag-mother muna. Kaya kahit magbenta ka ng mura, hindi ulit pa. Opo, di ba? Doon magaganda rin ang plants ni nanay, oh. May mga social din palang plants si nanay. Pwede maglakad. Anak ko pala to. Alam mo kung sino nakatayo. Ayan, oh. Eh, dito, Nay, magkano sa'yo? Ay, pare-pareho pala, no, Nay, no? Ano din? Iba't ibang klase pala, 700. Uy, rare to. Mura na po yung 700. Ayan. Ang kamahalan, abit ako ng ganito. Kasi ay pa kaibenta, pinilit. Abi binayaran 3,000. Ano Talaga? lang siya, 3 dahon lang. 3 dahon lang. Pero malapad. Malapad ang dahon. Yes. O yan o, yung mga yan si nanay, ang bongga. Ay, bago yan. Paraiso Verde. Bago pa na. Ah, bago pa lang. Magkano bili mo, Nay? Gagawin ko rin yung mother. Pwede malaman magkano bili mo, Nay? Ha? Ito. Mura na. Tuto daw ang bili ni nanay. Ito, Ring of Fire. Puputak pa rin lang. Kapupugutan. Ang dami palang nakaready ni nanay dito, guys. So, ayan o. Mga mother. Ayan. Nag-iisa-isa lang siya. Ah, ganito pala ang dahon ng Ring of Fire. Na ibebenta. Oh. Naku, sirato mang nabili ko. Sirato mang nabili ko, hindi Ring of Fire. Ito pala ang Medyo maitim. Oo, tsaka ibang dahon. Ito Ring of Fire, oh. Yung green lang to, di ba, Nay? Medyo black ang ano. Ito Ring of Fire. Okay. Ito, Nay, Congo. Green. Green Congo. Congo. Binibenta mo, Nay?
Magkano po ito? Oh, 800. Oy, guys. Yung 800 ni nanay, ang laki na po. Green Congo, yun ang maganda. Yun ang masarap. May bawas pa. Na ito, yung money tree mo. Ay, kabibili ko lang yan. Ay, kala ko binibenta na. I-direkta sa lupa. Okay. Ah, yun maganda. Ito na, propagation mo ba to? Oo. Mother. Ah, ay mother. Yan po. Ito na, yung painted lady nyo. 1, 2 yan din. Ah, 1, 2. Uy, mura na po. Ilan ang maipopropagate nyo rito, oh. Diba? Sa 1, 2. Sulit na po. Ayan. 2.5 na. Ah, 2.5. Yun, no, makikita nyo guys, yung mga plants ni nanay dito. Gubat na.